back to my YouTube channel and welcome din sa akin. So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga mangyayari ngayong birthday ko. Yeah. Gagawin ko to dahil gusto ko maging memorable ang araw na to ngayon at bukas. So today is September 9. Bukas pa yung birthday ko. So, naisip ko na mag-birthday photoshoot ngayon. Sarili ko lang. Because I don't have anyone. I just have me, myself, every time. Time check, it's 7:37 a.m. and mag-aayos na ako ng aking face at ng aking hair. At saka yung kung saan ako mag-picture. Yeah. And so, if you want to come along with this video, just keep on watching. Without further ado, let's get started! Kick. Ayos ng aking hair, ready to go na. Ayan yung aking setup. Andyan yung ring light. I'm here at my room. Dito ako nagpipicture. Nagpalit ako ng damit. Change outfit yarn. Para dalawang outfit sa isang picture. At papalit ako na sa inyo yung results. Sa disiplina. Ay, listahan mo. Kalimutan na naman. Salamat po, madam. Dikit. Ulit. Say hi. Hello. Yan. I'm vlogging. Say hi.
here and I need to prepare my skin as well as prepare ko sila ng okonomiyaki as their snack. Ayan, nilagyan ko ng sauce and mayo. Yo, what's up, Bree? Uwi na lang tayo. Kaway naman kayo. Asa si Jacob? Wala, di nakasama eh. Say hi ka, Sherwin. Anong mga pagbati mo dyan? Shout out ka, pre. Sa mama ko na sa bahay. Sabi, uwi daw ako pangana pero daw yata ko. Ikaw, Andy, anong shout out? Shoutout sa kuya ko. お前はもう死んでいる。何 Isiwan mo, no? Sa pag-uwi, Kakapunta mo pala, uwi ka na agad. I want you happy birthday. Vlog tayo ngayon, vloggeries. This is Andy, this is Sherwin, and this is... So, what's up guys? Sumabas na kami dahil papauwi na namin si Andy. Kakadating lang uwi na agad. Kakadating lang, dilubyo agad. Oo nga eh. Handa ka na ba, pre? Siyempre. Ready na ba? Yung mga kaibigan ko laging Gusto mo, handa. papracticing ka na namin yan. Paano ba magalit ko mo? Sige, isa lang. Ito practice, gagi. Punta na kaming terminal and then... Bibili kami ng ano. Sige. Hello! Dito na. And also with me. It was at this moment that he knew. He f***ed up. NANI?! Oh no! Shoutout sa mama ko. Next friend. Ay! Next ba yan? Next mo? Next na friend. Nakikita kayo sa YouTube. Gusto mo parang makita ka, pre. This is Kenzo. Ano skincare yan? Puyat. Gagi nahiya talaga siya. Yo, cheers. Tunog, tunog, tunog. Bumili ka sa akin? Hey! 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Parang may patay naman. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Lasing na. Mamas ko po. Ay, happy birthday. Lasing na. Sino yung wish mo? Ano wish? Sino? Ano yung Maaari bang pagbigyan? What's that? Kung gano'n kagaga, tanawin mo na sa aking kinakakayuan. Kung gagawin kong lahat, may pag-asa bang makilala? Awin na nananawagan, baka sakaling napakikinggan. All my life I've been waiting for, I've been praying for Dito ka, pre. TikTok yan, pre. Tapos na, oh. TikTok yan, maya-maya. There will be no more boys and our children to play. One day, Ano ba TikTok yan? Gano'n? one day, TikTok eh. one day, Mahal-mahal kayo, kaya nyo. one day, one day this day the people will sing. Stop with the violence, down with the hate. Ano pa tayo makanta? Balag tutuloy ka ba talaga? Hindi ako maano sa kanya. Anong gusto mo kanta? Alam ko na. Ako muna. Hindi, Ano ba yun? Lagi mo inaagaw yung Sige, mic. ikaw Tama na. nga. Ikaw nga. Yun pala yun.
Patay mo na yan para malabas ko yung singing contest ko. This is brought to you by Wish 107. Yo guys, what's up? One day. Ay, wala sila, Mac. Wala sila, Mac. Thank you sa gift bar too. Siguro di na kayo nilanggam. Yung alaga, kung gano'ng kakaling na nam, eh. Hindi halata, ang hirap na magpabaya kapag tawag na ng laman na nagpadya, makipaglangit lupa ng walang taya. Bibig sa bibig, mga ingay na tayo lang dalawa nakarinig. Nakatawa, umitlip sa kama, pero ba't wala ka na pagsabit ng umalagaan? Diyan ka na naman, ba't di ko maiwasan? Tumingin sa iyong liwanag, nadarang na naman sa iyong apoy. At bakit ba laging hinahayaan? Pagi-pagi. Uwi ka na rin, pre. Uwi na po sila, Berto. Sabay na kayo, pre. Bye guys. Guys, bye.